Madilim ba? Oo naman. Dilim ba? Balik ko lang. Nakita ko ba? Kasi pag madilim, wala naman dito. Gusto mo na? Ay, sino? Taas. Eh pala eh, madilim talaga. Ayan. So part namin to sa aming second session therapy. Yung kanyang face and back massage. Kaya watch ito ha. Medyo yung position namin eh, hindi tuloy-tuloy. Ito na part talaga dito. Bulat po tayo, sabi ka pa eh. Magkakapote ako mamaya nito. Basta. Sex or not? Explains democracy. So we have a very nice Tumunog yata? No? Sakit? Sarap naman! Tumunog! Sa mali po, yung aming part 3 session. So, after this, total nakablagin yung mga kuryente niya. Kung kayo binalan siya for the last part of therapy. Sa mali po. So, samahan niyo po yung join namin ni Kuya Constantino Bongol. Dito po sa may District 8, Bantaki, Mexico, Pampanga. God bless po.